Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Dagang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk Karubutaga atong makauban si Adele sa Love of My Life. Walay lain pa kundi si kapuso actress Carla Abellana. Maayong buntag, Miss Carla, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag po sa lahat ng ating kapusong Mindanaoan. Napapanood tayo ngayon sa buong Mindanao. Hello, good morning po. Okay naman po. Kamusta? So far, so good. And in an interview also, parang you were quoted to have said na parang this quarantine daw pala was a test to your relationship with Tom, right? Ano ba yung naging hatian ninyo ng mga GCQ course naman? Kasi ang story po niyan is wala po akong kasambahay at personal assistant. They live with me here po in Quezon City sa Metro Manila. Thankfully, bago po mag-start yung lockdown, nakaabot po dito si Tom, nasamahan niya po ako. So in terms of yung mga responsibilities, chores, mga gawaing bahay, talagang hati po kami. Ako po yung nagluluto. Ako po yung nag-laundry at nagsasampay. Kung may kailangan pong planchahin, ako po yung nagpa-plancha. Siya po yung nagmamap at nagwawalis at saka naghuhugas ng mga dishes. So talagang divided, kanya-kanyang responsibilities po. Pero tulungan po kami at the end of the day, pareho po kaming pagod na pagod. And that's nice, no? But at least, no, equal naman ang distribution ng mga chores and responsibilities. Kailangan po Yes, kailangan po talagang magtulungan. Kailangan maging patient din sa mga pangyayari at sa isa't isa. If you were to share an advice po, Ms. Carla, sa mga couples who may be in the same situation as you and Tom, ano yung pwede mong maipayo naman sa kanila? Basta magtulungan, laging magtulungan, be considerate of each other. Lalo na kapag nakikita nating medyo may pinagdadaanan yung tao or pagod na siya or marami siyang iniisip, we have to be mindful. Tapos, laging mag-offer ng tulong kung may maitutulong at may maiko-contribute sa mga gawain, sa mga errands, responsibilities, mag-offer ng tulong kung kaya mo namang gawin. And then, maganda din yung, kasi dahil araw-araw namin nakikita yung isa't isa, maganda din that you give your partner time, sarili niyang time para makapag-relax, makapag-isip, magawa yung mga gusto niyang gawin kung may time man siya, para hindi yung puros kayo lang talaga and at the same time makapag-relax naman at ma-clear niya yung head niya. Your fans updated, how do you think or how important ba is vlogging as a daily part of your life? Actually, ang vlogging, to be honest, I entered vlogging or ventured into vlogging for the sake of my fans talaga. Because kung tutuusin, ang artista naman talaga, halos very public na ang buhay. They know so much about us artists already. Iba pa din yung off-cam, iba pa rin yung behind the scenes. Ms. Carla, so please thank and invite natin po lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. Sa lahat po ng mga kapuso namin dyan sa Mindanao, we hope and pray that you will continue to watch Love of My Life. Every day po yan. Katapos na po natin ng kwento. Kaya sama-sama po tayong mag-iyakan at madala sa mga eksena, bagong eksena ng Love of My Life. And that was Kapusong Carla Abellana. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.